Iba talaga gumalaw si Lord, ika nga. Wow! At syempre mga kabisyo, dumating na po yung actually pumunta na dito si Sir Joseph C. ng UWG Taxi. Ayan. Dahil sabi niya pagdating niya dito na kwento niya kagad. Na sabi niya, Sir, alam mo ba na sa araw na ito malungkot na malungkot ako. Kanina kasi nawalan daw siya ng cellphone. At yung natawag yung pangalan niya, biglang napalitan ng ngiti. Nagkaroon ng ngiti, di ba? Congratulations again sa iyo, Sir Joseph C. At ipinasilip niya sa akin yung chikinini niya sa kanyang kilikili. Kaya nakuha niya ang tumataginting na 2,000 pesos! Sa mga manong driver natin na hindi pa nakapag-register dyan, nako, mag-register na po kayo dito sa ating Love Knows No Boundaries para nang sa gayon kayo na rin ang susunod na mananalo. Okay mga kabisyo, bago magsara ng tindahan si Kajot. Eto na, hindi na natin matatagalin. Pag-uusapan na natin to. Jon Bon Jovi, idol mo. Wow! Kinilala bilang isang bayani matapos niyang mapigilan ng isang babae mula sa pagtalon sa gilid ng tulay. Oh no! Ang sikat na mga awit ay pinaniniwala ang nagsushoot ng music video niya sa si Jen Haler Pedestrian Bridge sa Nashville, Tennessee para sa kanyang kantang The People's House nang makita niya na ang babae ay nasa panganib. Eto na mga kabisyo, logican na natin to, Tang. Ay sige, wag mo nang patagalin yung kalbo. Ano pang hinihintay mo? Pasko, logican mo na yan. Logican na yan. Logican na yan. Alright mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? EDSA Boards! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic sa isang isang kabayanihan itong ginawa ni Idol Bon Jovi. 'Di ba? Kasi kahit hindi kasi lahat ng tao na makakaisip ng ganito Napanood ko yung video, actually bago pumunta doon o bago masagip ni Bon Jovi, may ilang tao nang dumadaan doon sa babaeng dapat tumalon sana. So may mga tao talagang walang pakialam sa iba. Bakit kaya di ba, nagawa ni Bon Jovi yun? Ay baka siguro naalala niya yung kanta niya. Anong kanta, Tang? Never say goodbye. Tama nga naman. Kasi sabi doon sa lyrics, never say goodbye, never say goodbye. You and me and my old friends, hoping it would never end. Mira. Pero mga kabisyo, ito logican po natin May ilan pong mga dahilan kung bakit may mga ilang taong tila walang pakialam kahit na may nakita na silang magtatangkang magpakamatay kahit na sa harapan nila. Unang-una, isa sa mga rason, shock o yung takot, kawalan ng kaalaman, kawalan ng simpati, bunga ng pagiging disconnected o naging manhid ang damdamin sa iba. Ayan, naalala mo pa ba, Boards, yung ex mo dati na nagsabi din na magpapakamatay siya kung iiwan mo siya. Pero nang iniwan mo, nagulat ka. 2 weeks pa lang may karelasyon ng iba. Naunahan ka pa. Aragoy! Maluoy ka! Wow, mga kabisyon, ako ang bilis ng oras. It's time to say goodbye. O Kajot, sarado mo na yung tindahan. It
is now 34 minutes, make it 35 minutes after 8 o'clock in the evening. I gotta say goodbye. Coming up next, ang tabayanan, susunod na, Rocky's Secret Files with Rocky Terra. Ako po si Diego Bandido na laging nagpapaalala po sa inyo, on whatever you do it all for the glory of God. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!